tayo po'y magpasalamat sa Panginoon, tayo magkasama-sama ngayong hapon. So, hilingin po natin sa pangbukas na panalangin si Pastor Pika. Sa tayo sa Panginoon. Aming Diyos, aming mga salamat po sa Panginoon. Sa amin ang Diyos. Salamat sa mga palataya. Yan, salamat po Panginoon. Sa mga aral na kami yan. Salamat po Panginoon sa kaginawa. Kung ano ang kasalanan ko. At hindi na dito. Panginoon, salamat kami sa nawalan nito na kami muling nakaganap ng pagkakunan. Kaya sila Panginoon, salamat po na hindi mo nga Panginoon sinagana ang niyaya ng bagay huwag na bagay sa bawat Panginoon. Sa bawat patuloy Panginoon, sa bawat kapatid, sa mga lugar, dalangin po namin ng anak ibag kaya sa iyo, Diyos, nitiwala kami ang ikaw gagawin sa kapatid ng panalangin sa magalis na pangalan ng aming mga Kristo. Magandang hapon po, kapatid. Ano muna tayo, pag-picture daw muna. Picture muna.